Opisyal ng piglansar kasubagong aga kang Commission on Election sa pakikipagtabangan kang Bicol University and BU Cugos Comelec Special Satellite and Register Anywhere Program o SRAP. Pira sa mga nag-aprobisar kang programa, ang estudyanteng sinda Eunice Sin Samuel. Para kay Eunice Sin Samuel, magayon ining inisyatibo hulit ang mata o inining kagianan, urog na sa masiring nindang first-time voters para sa 2025 national and local elections. Sa tabang kaya kang programa, day na ninda kaipuan pang magpasiring sa opisina kang Comelec. Hulita pwede na sinda magparehistro sa lawkang sa indang universidad. It's very helpful and convenient din po sa amin. Like, nandito na po sa school, pwede rin po sila na kung may pasok po, pwede na silang mag-walk in here and mag-register na as a voter po. Using my voice, I can help encourage them na gawin din po yung ginawa namin na magpa-register para din po hindi lang po sa akin, kundi sila din po is magamit po nila yung voting power po nila. Ginibo ang paglansar sa BU College of Engineering Gymnasium, kung sa 1,600 na estudyante hali sa man iba-ibang colleges as in institutes ang nagpartisipar sa opening program. Nangenot sa aktibidad, sinda Albay Governor Attorney Edsel Grex Lagman, Bicol University President Baby Boy Benjamin Nebres III, as in Comelec Chairman George Erwin Garcia. With this, BU Cugos Comelec SRAP, we are fulfilling our task of ensuring accessibility, equity, and inclusivity as part of our mandate for continuous and sustainable development. Has cherished the ease brought to us by SRAP and let us unite in ensuring that this new chapter in our electoral history is as inclusive as it is delightful. Ang inyo pong Commission on Elections ay nagbabago ng mga pamamaraan upang maging mataas ang voting experience ng lahat ng botante. Hindi pa pwedeng ang Comelec ay naandyan lamang sa kung ano ang tradisyonal na ginagawa po natin. Piglalauman man kan komisyon, naabuton sa 30,000 na mga estudyante kan universidad ang makikinabang sa nasambit na programa na obhetong madugagan ang bilang kan mga botante sa rehiyon. Hindi po magiging successful ang ating demokrasya kung hindi natin pagtutulungan ng lahat. Hindi po magiging matahimik ang ating eleksyon kung hindi naniniwala ang lahat sa Commission on Election at sa proseso na ating ipinapatupad. Kayo po ang kadahilanan kung bakit buhay, malusog ang demokrasya ng ating bansa. Maduran ang BU Cugos Comelec hasta sa aga Pebrero 20. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.